Isang napaka-special na ulam ang ating lulutuin for today. This may take a little bit of your effort, pero masasabi kong sobrang worth it naman after. Nagpakulo na tayo ng 3 liters of water at pagkatapos nun, pwede natin ilagay ang bawang, sibuyas, ang bay leaves at ang asin. Isunod natin ang peppercorns at black pepper powder. Maglagay na rin tayo ng patis at pagkatapos nito, pwede nating ilagay ang 1.5 kg na belly. Papakuluan lang natin ito ng mga 1.5 oras hanggang sa lumambot ang karne. Pagkalipas ng mga 1.5 oras, heto na ang ating pork. Gamit ang kubyertos, checkin lang natin kung malambot na talaga ang karne. At kapag malambot na ito, i-drain natin gamit ang rack at hahayaan natin itong lumamig. Siguro aabutin ito ng mga 1 oras para tuluyan nating ma-achieve ang room temperature. Sa last minute, nag-decide kami na lutuin na rin ang isang belly na natitira pa. Ang next step natin ay hihiwain natin ang skin. Dahan-dahan lang sa paghiwa at iwasan na matamaan ang meat. At habang hinihiwa natin, mag-shoutout muna tayo. Shoutout kay Evangeline Troyo McKevenay from UK. Shoutout kay Daisy Christine Antonin from Alberta, Canada. Shoutout kay Yen Barrios and family from Ontario, Canada. Kuya Jeff, pa-shoutout po from Sharjah, UAE. Galing ito kay Jonel Hipolito Benzuela na aking ex-housemate. Shoutout kay Tommy Kabinbin watching from Montreal, Canada. May isa tayong friend na nag-comment from our pork humba recipe. Sabi niya, kakaluto ko lang ng pork humba. Thank you sir for teaching us a simple way yet delicious. Thumbs up for you. Galing kay Mary Ann Uy. Itong susunod natin ay laging na itatanong sa ating pork ribs in barbecue sauce na recipe. Paano mo po ginagawa ang sauce? Di ko nakita na may sauce sa recipe mo po. Galing ito kay Ma'am Corazon Barbarona. Kung papanoorin niyo pong muli yung recipe video na ginawa natin para sa pork ribs in barbecue sauce, makikita niyo po doon na may sarsa habang niluluto natin. So, ang ginawa ko lang po pinaghiwalay ko lang po yung karne at ng sarsa for presentation purposes lang po. Hay naku, sa dami-daming YT ala JB recipe na tinularan, it was failed. Maraming salamat for sharing your recipe. I cooked it 2 weekends ago, panalo, and I will be cooking again next week for my colleague's birthday. Salamat talaga. New subscriber here from La Bang. Natutuwa naman ako at nagustuhan mo ang ating Jollibee style na fried chicken. Maraming salamat for letting me know at welcome na rin sa ating channel. Galing naman kay Ellie Moto Vlog, mas okay ka mag-content at gumawa ng video. Napaka-smooth, di tulad ng ibang vlogger, puro daldal ang ginagawa. I think kanya-kanyang style lang naman po yan. It happens siguro na mas nagustuhan nyo ang style ko. At maraming salamat po sa magandang obserbasyon. Shoutout kay Maria Lea Aquino Orola from British Columbia, Canada. Kuya, pa-shoutout po sa mga pamangkin ko na sina Toffee, Ninya, and Marie. Galing ito kay Grace Tuliao. Sa preheated na oven na nasa 140 to 200 degree Fahrenheit, isasalang natin ang ating meat. Ito yung tinatawag na sun-dry effect, kaya guys, make sure na mababang temperature lang ang pipiliin. 2 to 3 hours natin isasalang ito hanggang sa mag-dehydrate ang skin. After 2-3 hours, i-turn off na ang oven at hayaan lang natin na lumamig ang ating karne. At kapag malamig na ang ating karne, magpapainit tayo ng 1 liter na cooking oil para sa ating next step. At kapag mainit na ang ating mantika, the magic begins.
Naririnig niyo yon? Excited na ako matikman ang ating niluto. Just in case na nire-reserve nyo ito para sa isang special na okasyon, i-freezer mo lang muna ito after itong ma-cool down. Make sure guys na kapag lulutuin mo na ito, frozen pa rin. Basain lang ng slight ng water at mag-grab ng kaunting salt at pagkatapos nun, i-deep fry mo sa mainit na mantika. Ayan, at excited na akong matikman. Presenting ang ating bagnet. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating video for today at kung nagustuhan niyo po ang ating recipe, paki-like na lang po at paki-share na rin ito sa inyong mga friends and relatives. Ang kabuoang listahan ng ating ingredients ay makikita sa dulo ng video ito at meron din naman tayo sa description box. At kung meron kayong questions or suggestions o di kaya may gusto kayong shoutout, please comment down below. Si Jeff Simon po ito ang inyong Boy Kusina at muli maraming salamat po sa panonood.